Video mo ako. Nakadama? Ika. Nag-trip niya kami na ito. Na. Tara. Kaya. Layo. Na. Meron. Tara. Tika. Kaya bumagsak yan. Oh. Nabagsak. Wala. Na. Ganun pala. Nakatakot ka dyan. Naiilang pa ako eh. Doon na sa tornado. Yun na, ito pa. Teka ha. Baka bumili. Hala. Nainit yung wala. Ya. Ano yan? Mali. Ayaw bumaba. Ito pa. Ay, babanat sa ako yung hugot. Babanat sa ako yung hugot. Ano ha? Dara. Kulang pa. Ya. Mamaya daw. Start na yan. Mamaya. Hindi ko na. Kinano ko yung mami. Wala. Lang niya ha. Ano sa Kala ko mabibitawan na. Supakan natin ng marami kami. Loko yan. Mami. Na. Na. Hop. Para makadikit talo dito sa ano? Yung belt. Nakadikit nga. Are, ano? Pagtantangan mo ulit. Nakakabit. Nabit? Sa? Okay. Wala. Mainit yung ano. Yeah. Maya. 1, 2, 3, go. At tagahirap.
Kailangan bigyan ng, ano eh. Anong tawag dyan eh? Mamaya. Kailangan ka lang bigyan ng allowance. Ayaw nang bumaba. Ayun. Okay. Na. Na. Ano dyan? Aray ko. Patuntungan na kaya nakahirap. Ng electric. Okay. Baka matulog ito sa bangin. Ah.